just what's left. So hi mga day! Welcome back to my vlog na sa karang adlaw mga day. Meron akong gagawin na bagong video. So ito nga pala yung look ko today. For wala pa tayong budget pang wig. Kaya tawag-tawag muna. Alam niyo yun? Yeah! Oh, I'm so active today because, oh my God, you know that yung feeling na, sige na nga. So, may background ako at kita nyo naman yung light. Yeah. Hindi nyo inakala na flashlight lang po yung gamit ko tapos isang lumang folder, di ba? Dapat para-paraan lang yan. Vlogging is life, you know? Na-inspire lang po talaga ako kasi ay mas shoutout muna ako, okay? So, shoutout kay Maria Faye Villanueva, kay Chrysel Jane D. Harmy, kay Juvan Bautista, Jimros Mendoza, at sa lahat ng classmate ko sa Rizal. Thank you for watching my video. Kahit hindi ba hindi. Yeah. Nagpapasalamat din ako kay Kent Jo. Minaiday niya ako. Tapos ikaw siya na idol. I'm so flattered, you know? I'm so flattered. So, ang ingay ko today. Maraming tuwan. So, pasensya na po. So, pasensya na po kayo sa wig ko kasi ang likot. Walang hairpin. So, medyo malala na po ang aking lighting. Walang. So, ito po yung binili ko sa Lazada. Nag-review po ako nito. Ngayon po, gagamitin ko po ito. Okay? So, may change of plan po tayo. Ang plano ko kasi na magsiswatch ako dito sa mukha ko. Kaso, na nga, sa sobrang dami nito, imagine 120 ilalagay mo sa mukha mo. Kaya, ang gagawin ko na lang is gagawa ko ng isang look na gamit ito. Ganito. Okay? Nakapagkilay na ako na tapos nilagyan ko na ng primer ang aking mata. Ang gamit ko palang primer is ito. So, yun. Tapos, charot. So, ang gagawin ko ngayon is siguro ang gagawin kong look is kahit ano. So, muna kong gagawin ay warm ko muna ang aking crease gamit itong shade. Just to warm the crease lang naman, diba? So, iba-iba tayo ng way ng pag-makeup, diba? So, kung ayaw niyo sa aking makeup, please naman, wag naman kayong mambash. I pity you, bash. Kukunin natin tong brown na matte. Ito. Yeah. Dark brown siya. Plano ko kasing gagawin is yung smoky eye. Yeah. Ang gamit ko palang brush yung binili ko sa Lazada. Maganda din naman. Itong look na to is inspired to by Michelle D. Hi, T. Michelle! Fan po ako. At kay Nikita Dragon. Pero iba to kay Nikita. Kasi yung kay Nikita black ata yun. So, natapos na tayo sa brown. Tapos na natin kunin ang ating. So, kukunin natin tong black na to. At
Ilagay natin dito. Saan pa? Ayan. Para siya yung magkakat ng crease. Ito crease na sinasabi. Oh my God. So, parang kulang siya dito. Kaya lalagyan natin. Kukunin natin yung brown. So, hinay-hinay lang para hindi malagyan ng black. So, yan ang mga jay. So, simple lang, no? Hindi naman talaga nag-e-effort ako. Hindi halata. So, God, ang ganda. Ma? Ma? Nga naman? So mga jay, no? Natilight mga jay. Kining matanag akong ati mga jay. So, laban lang. So, humanatas black. My God, no? Magkuha ta og amora ganing metallic nga silver kani siya. Actually kaning black magigamit is puro matte. Kanang gining dili si Justina Wong. So magkuha tayo ning more blackish nga shade nga sinawon, then atos diyang ibutang sa center. Para sinaw-sinaw sa dyan, no? Sige, magamit na naman brush. So, naraning jogging joragi hapong gamitan ng inyong brush. Nasa inyo na yan kung gagamitin nyo pa yung brush na ginamit mo. So, medyo powdery siya. So, ginamit ko palang stand ay yung in-order ko sa Lazada. Suki talaga ako sa Lazada, no? Tapos may pa review pa ako. Jokes. So, ayan. Tapos na. Tapos lagyan na lang natin dito sa ilalim ng black. So, kukuha tayo ng medyo maliit na brush. Ito. Tapos kuha tayo ng yung block na ginamit natin kanina. Tapos ilagay natin sa ilalim. Okay? Kuha niyo yon. So mukha na tayong mukha na tayong wakwak nito. Oh my God. So kung hindi niyo alam kung ano ang wakwak, in Tagalog po, ito ay aswang. Marami po yan dito sa amin. Diyos ko, kumakalat na sila. Kwak. Kiss. Maglalagay lang ako ng false eyelashes at pagkatapos babalik ako for the final look. Bye! So, hindi pa pala ako mag-final look. Kasi, maglalagay muna ako nitong So, maglalagay na ako nitong ating shiny waterproof eyeliner. Hindi ho talaga ako medyo marunong ito. Kaya I'm so serious. Oh! Ang ganda. Sa mukha na po talaga ako masawang nito. Kung
lalabas po ako sa bahay. Naku, ang dami na talagang taong matatakot sa akin. Jamalets. Ito ko lalapas, bagyo nga eh. God. Sa mga day, may crush ako mga day. May crush ako. Secret lang yun. As you know, it's perfect. Yeah, maglalagay lang ako ng false eyelashes at magpa-foundation din ako gamit itong aking bagong biling Ever Belena na face powder kasi wala po akong liquid foundation kaya didiretsuhin ko na lang po gamit to at magko-contour na din ako mamaya. Didiretsuhin ko na lang po kasi wala na po akong memory. Laban na po tayo, no? So, babalik lang po ako. Saglit lang. Bye! Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. So, this black, brown, smoky eye. So, yun lang guys. Kung gusto niyo tong video na to, mag-thumbs up kayo. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, mag-subscribe kayo. At huwag niyong kalimutan i-ring ang notification bell. Kaya kahit pa paano, ma-notify kayo kung meron akong mga bagong videos. Yun lamang po at maraming salamat. At kung gusto niyo pong ma-shoutout ulit, just comment lang po sa aking every video. At sisiguraduhin ko po, ipapromise ko po na i-shoutout ko po kayo sa aking video. Every video. Bye!